Ang sarap mo, Pia! Wala ba tayong chicks dyan mga idol? Cherries, talakilig nyo sa aking go. Mga babae, mga lasin kayo. Sabi ng mama mo, tita na daw ang tawag ko sa kanya. Ay, ha? Sa'yo pala. Ikaw nga, inulam mo yung kalapati eh. Sabi mo, Rowena, tara, ulamin natin ang kalapati. Tulog ako nun. Siguro, umira lang kademonyohan ng aking kamay, gumalaw. Puking inang optimum price yan. Puking ina.